What's up guys? Welcome back to our new episode. So for today, isa to sa pinakahihintay ko. Alam niyo naman, ever since na nag-clean look ako or kami, ito na lang yung kulang. So, let's go! Guys, andito na tayo. Tignan natin kung nandito na yung kamit natin. Ayun ba? Oh, yan. Ayan nga. Medyo mainit. So guys, ito na binili natin. Max speed. Fresh pa siya. So ito nga pala si Sir Chino. Hello sir. Yan. Salamat boss. Kasi ito na yung nakahihintay ko talaga eh. Yan. So guys, ito na. Papakabit na lang natin. What's up guys? Kakagising ko lang. Papunta na kami ngayon sa Banawe. Ayan, para pakabit yung max speed na binili nga natin. So, let's go! Guys, dito na tayo sa Wheelers. Ayan. Ayan, Wheelers. Dito natin ipapakabit yung max speed. Ayan, ginagawa nila kuya. So ayun guys, inabutan tayo ng break time nila. Ngayon lang muna siya, standby. Ayan, pinaklas na rin dito. Tapos mamaya sa likod naman. Tapos bumili na rin ako ng bearing. Kaso ito yung ganito. Kasi mas bago dito. Kasi sira na rin yung bearing ko. Kaya makapabili talaga tayo. Sir, dyan. Ayan, natanggal na yun. Dyan, sa yung kanina lang na. Lagyan niya ni Kuya.
Binabawasan talaga yan kuya. Oo, kasi tutupod yung ano, tutupod yung shock. Ah, Parang baliwala lang din yung pagkaluwag. Pang stock spring kasi yan. ano ba? Pang stock spring. Ayun. Kaya naman yan eh. Kaya, inipit ko lang wala kasi yung oh. Sabay ba? Tapos itong gawin natin yung starter ko. Wala naman yun. Gas pala yung ginawa. Ganun pala siya yung tabi. Ayan na yung bago ko yan. Sana yung tornilyo na. Nakasama naman. Tapos huwag matanggalin mo. Ito. Yan yung bago. Binili natin. Kaya hindi pala kayo patuloy ko. Saan ba rin natin?
Oh. 12. Ha? 12. 12. Handa na. Okay. Sabit na. Kabila naman. Nakabit na rin yung gulong. Tignan natin yung lane. Yung guma yung palikod. Bakit ba? Grabe. Solid. Asa yung isa dyan? Ha? Kain natin ng pagdapa. Grabe. Ayun, sakto. Last mo konti dito. One and half. Ganyan lang. Ganito sana. Kahit mag-uno lang sana doon. 1.5 dito. Lifted na lang ako dito doon. So guys, tapos na tayo dun sa paggawa. Paka-rush muna tayo para maganda mamaya yung picture natin. Let's go!
Solid! Pogi! Siyempre. Translation. Solid talaga. So guys, nakauwi na kami. Hindi na ako nakapag-vlog dun sa Banawe dahil umulan dun eh. Kaya diretso uwi na lang kami. Dito na lang ako nakapag-vlog. Ayan. Sobrang solid. Baba. Sakto yung pagka-drop nyo. Kaya mas okay talaga ang max speed. Sold na sold talaga. Solid. Ayan. Tsaka guys, kung magpapagawa kayo or kung magpapalowad kayo, sa wheelers na lang kayo. Baba oh. So ayun guys, sobrang solid talaga. So para sa amin, max speed talaga ang solid sa drop. Kasi gusto namin pantay ang drop at pasok sa budget ko eh. Pero personal opinion lang naman namin yun. Kayo guys, what do you think? Okay ba? Again, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Peace out.